Kakaiba ang Christmas gimmick sa isang mall sa Davao City kung saan Christmas robotics ang nagbibigay saya sa mga mall-goers sa pamamagitan ng pagkanta ng mga paborito nilang Christmas carols. Silipin sa report ni Sheila Vergara Rubio ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Maliban sa giant Christmas tree sa isang mall sa Buhangin, Davao City, dagdag atraksyon din dito ang Christmas robotics. Mga robot na bear, penguin at reindeer ang nagbibigay kasiyahan sa mga tao sa pamamagitan ng pagkanta ng iba't ibang Christmas carols. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Everywhere you go, take a look at the 5 and 10, listening once again. Jesus knows. And Apat na beses sa isang araw ang performance ng mga ito. Pero sa ibang oras, pwede din namang pindutin lang ang button para magbigay saya ang mga ito. Maliban dito, ang mga customer na may binili sa mall ay may pribilehiyo na makapanood sa mga virtual reality na palabas ng mall. We had our Christmas launch last November 12. So, as every Christmas jud ang aim is makahatag og new experience sa ato ang mga customers. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa GMA Regional TV.